Si Tata Kid, na kapatid ng aking lolo, ay isang NBI detective. Nakasanayan na namin ang ganoong tawag sa kanya. Dahil sa tuwing tinatanong namin siya kung sino ang pinakambata sa kanilang 6 na magkakapatid na lalaki, ay sinasabi niyang siya ay bunso, kahit na pangalawa siya mula sa panganay. Di mo matatawaran ang galing niya sa self-defense at paggamit ng baril. Sa mga kapatid ng lolo ko, siya ang pinakampaborito ko. May angas ng action star pero cool at mabait. Dahil alam niyang delikado ang kanyang trabaho, ay di na siya nag-asawa pa. Nakikitira siya sa amin dahilan upang lalo kaming mapalapit sa kanya. Lumipas ang 10 taon, ay natuklasang may sakit siya sa bato. Tumigil na siya sa kanyang trabaho. Ayaw niyang magpa-dialysis dahil para sa kanya, kung oras na raw niya, ay tatanggapin niya. At gaya ng inaasahan, hindi na nga nagtagal ang kanyang buhay. Ilang linggo matapos ang libing, ay naging usap-usapan sa aming buong pamilya ang naiwan niyang pag-aari. Walang nakakaalam kung nasaan ang kanyang passbook at baril na naiwan. Hinalughog namin ang buong bahay, ngunit hindi namin nakita. Bigo kami sa ilang ulit naming paghahanap. Iniisip na nga ng mga ibang kamag-anak namin na kinuha at itinago namin ang mga gamit ni Tata Kid, at inis na inis sila. Alam kasi nila na may ipon sa bangko ang Tata Kid, dahil wala naman itong pinagkakagastusan. Ako ang pinakamalapit kay Tata Kid sa lahat ng kanyang apo. Lagi niya akong tinuturuan noon ng martial arts. Binibili rin niya ako ng lahat ng mga gusto ko. Spoiled ako sa kanya. Masasabi kong ako ang pinakang malungkot sa kanyang pagkawala. Hinahawakan ko lagi ang mga gamit niya sa bahay at lagi kong tinitingnan ang pictures at awards na natanggap niya bilang isang ulirang detective sa kanilang ahensya. Isang gabi ay naulinigan kong tumutunog na parang nililinis at kinakasambaril. Katatapos lang ng dinner noon at ako lamang ang alam kong naiwan sa ibaba ng bahay. Nakadama agad ako ng takot dahil kabisado ko ang tunog na yun. At alam kong si Tata Kid lamang ang gumagawa ng ganoong tunog sa aming bahay. Pilit kong nilabanan ang takot at agad na pinuntahan ang mesa sa patio, kung saan madalas naglilinis ng mga gamit. Pang-detective ang aking Tata Kid. Sinindihan ko ang ilaw ng patio pero wala akong nakita roon. Nawala rin bigla ang ingay. Tahimik ang patio at ang garden. Ipinagpalagay ko na lamang na guni-guni ko iyon at inisip na dala lamang ng labis kong pangungulila sa kanya. Minsan habang ako'y nag-aaral sa may hapagkainan ay nakita ko sa peripheral view ko na lalaking pumasok sa isang kwarto ni Tata Kid. Agad ko itong sinundan at nakita kong bukas ang AVR ng computer na ginagamit niya sa trabaho. Pinatay ko ito.
dahil may idea na akong may kababalaghang nangyayari. Nagsalita ako at kinausap ang aking tata na sana ay huwag na niya akong takutin. Pero huwa epek, dahil ng isang madaling araw ay may narinig akong nagbukas ng gastog. Ako lamang mag-isa ang tao noon sa kusina. Naalala kong muli ang ugali nga pala ni Tata Kid, ang gumising ng maaga para magpakulo ng tubig at magkape. Sinabi ko ito sa aking magulang at ang tanging naisip na lamang nila ay ipamigay ang natirang gamit ni Tata Kid, maging mga personal na gamit gaya ng damit at sapatos. Ang computer niya ay napagpasyahang i-donate sa isang eskwelahang malapit sa amin. Minsan ay napanaginipan ko siyang nagtatanim ng isang maliit na halaman. Vietnam rose ito na alam kong paborito niya dahil madali raw mamukadkad. Libangan niya ito kapag walang ginagawa. Paggising ko, kinaumagahan ay binisita ko ang kanyang tanim sa garden at medyo kinilabutan ako. Mayabong ang mga halaman at maraming bulaklak. Nalubos ang aking kilabot nang mapansin kong may bungkal ng lupa sa tabi ng tanim. Dala ng aking kuryosidad ay hinukay ko ang lupa. Sa panaginip ko kasi nakita kong may binubungkal roon ang aking Tata Kid. May nahukay akong lalagyan na gawa sa lata. Kinuha ko at nilinis, pagkatapos ay dinala ko sa harap ng aking mga magulang. Sabay-sabay namin itong binuksan at naggulat kami sa laman nito. Naroon ang hinahanap naming baril at passbook ni Tata Kid. May laman din itong sulat na nagsasabing iniiwan niya sa amin ang anumang natitirang pag-aari niya. Hanggang ngayon, may mga pagkakataong nauulinigan ko pa rin ang kalansing ng nililinis na baril sa patio. Pero hindi na ako natatakot pa. At hanggang ngayon, kahit matagal na naming hindi nililinisan, nananatiling malinis at makintab ang baril ng aking tata.